Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko. Good morning, naimbag bigat yo amin na mga idol. Lumotoy biyang Idol Lawrence Martinez sa mga mo na po iti programa IFM News. Irata bigat iti Miyerkules at Chenda Day mga idol. Miyerkules, today pa ikat LTAF One Stop Shop Caravan. Ijay dakalamol iti sa Nicolas tapo ng March 11, 2026. Iawis mi na kayo apo nga i-share dito ang dami data Facebook Live. Tagre ka sa adto pa apo ti agboy ka na tayo tatang gundaway. Kaya sa pila kumaapo tadong mga kayo kanang iti issues topiko sa mapagsasalitaan ni data bigat. Siyempre magkadwa ka iti digital and co-anchor. My co-anchor, good morning. Okay, good morning. Good morning kada giti amin nga dingdingeg ken digiti agbibuya iti Facebook Live iti iTopico. Siya ni Idol Glenn Batuyong. Welcome kayo. Siya kami Idol Glenn Batuyong. Welcome kayo kada. Pelang circuit idol ka. Alawan. Oo. O diba? Ken magsalitaan din ta since today sa Kalman yata. Kita nang rugin apo ti RSPC. What is RSPC? Regional Schools Press Conference para karagiti Ubing. And napaka kwadetoy kasla may isang may pagpanagkil iti Batak City kasi iso dati islam mo nati may sa mga first iti Batakan as city. Itada nga nag-host. Ano nga banda ti pagkuan iti Batak kaya? ICC. Okay. Adun sa ti pag pakailocatean da. Sa basabaling schools ti pakaibilitan da. Sa basabaling ti pakabilitan da kan digi dato yan dikite different ko ano ko digi different digi news journalist ka MMSU ada ita sa basabaling schools ti pakay angayan da. Yes. Speaking of journalism, actually din sa Malim Kalman may dagiti do apong reporters iti ABS-CBN kan GMA. Nagara di ba isan andal dati may isa ti GMA kabaro ko ng Rebs. Ako na nakan di ba isa ka di talaga batikan mo dati inalada ti ABS-CBN ni Sir Adrian Ayalin. So na dati makikita yun ako ti patrol ko na patrol wala na ko basta na patrol na TV patrol. Ada may dyan di patrol ada may isa dati parang news TOH damot kasas dyan. So inata magsalita tayo ko journalism. Kagrunan na karagite ubing mga idol. So Idol Glenn, what is journalism? Kati DJ press quartet itap no amo dagbaling nga responsible enough to share digitay digito yan digiti verified information damdamag kada giti tattao para kada giti schools da actually dati ket itapay lang schools da no yaman dita community da when ayan da paylaan tapos ag level up dan tutuno habang nga dumakdakkel da or gumat nga to ti environment ka kwad. So ano ti compose na neto ada apo ti photojournalism de kasta umubran ni shout out king ka Jasper Dawang because dai photojourn and photojournalism the picture adape kwa DJ ko kani Kuya Jane Spider they editorial cartooning ayun cartoon ay nali agdring ni Jay so na ti coach ti editorial cartooning ti press conference ito NU yes amo di dyan cartooning dati ag drawing da mga idol caricature de dakkel ti ulo ng buhaya kasila ko ni Lawrence nako buhaya dadya ulo lang ulo lang di ba kita nyo kuma dita ito dito kasila gore ka i-share tayo kasta takil di ulo
Alamot detan. And then, sumaron na Idol Glenn Kit detoy editorial. Opinion, parang opinionated news di dyan, mga most idol. of the digiting ubing ka talaga nga. Kin ko iso na, kin observer. Talaga nga. Feeling ko dito pag-focus sa dapat nga kang kanayon dat editorial. Among DJ ko ni Maui. Sino Maui? Te anak Anak ni LA? Talagang DJ nga. Maui. Di editorial ay ay lagi ko man ang basic pa. Power, apa yung journalismo ni Maui? Ayaman dan to siya. Ay, so dapat ko. Oo. And then patingad ni Abi kan nalaingam di mo napanata. Apa yung amin di mo mababanta anak mo? Ikaw na nagkat ada dumot tin sisisita nga umarak kita nga. Ag film ko ada nga mi na movie. So magpo-problema ka dito script da kundi so nakalubay ti mang direct. Correct. And then talaga. And then feature. Yes, that feature. Ikaw dati pa lang apo at publication ha. Yes. Awan di pa agent ng broadcasting. Well, awan pa. Feature. Radio broadcasting. Di kita. Siya hindi ko ako Filipino. Ada columnist ka pa. Columnist. Ay, what news writing. Ayan, news writing. Sika, anak ka hindi. Ada active feature hindi ko. Feature. Sakti para feel sakti para feel up likod. Entertainment amin. No kuma sir kurang pa iti ko amo sakti makamon sak am likod. Amin nga digay puro linalanggong komedya nga minidi ko. Ay, inyo po ba yung tika komedi? Ko, DJ Comics. Awan comics. Dapat kong Comics City ko. Ada lang DJ ko. DJ Comics ko DJ Comics da. Aga po mula kanya duma kasi pamayan nyo iuso ta. Anyak sino kad uso ta ka man. SMB. Ano ti SMB? Sabali lang meaning ti SMB di ka bilitan. Di ba? Sinong may busali. Sabi ako ka rin, mga tatat mo na dag-champion ko mati San Miguel din, SMB. Kasiksikat hindi ko isulat ti mangmagig mo. Nangarot nga tati, ubara hindi ka tatawa mo ti trending hindi ko tawa mo ti cellphone ka ko. Katagaramit nila tati sa pasabali nga meaning nga nakakatkatawa ti SMB. Sino ba? Kung mo na yun. Siya ka ko Glenn, broadcasting na kini. SMB, sino si Simeon Marcos. Valdez. Diba? At least amo yun data. No kami feature mga idol, akit dapat nasa riwawak ka. Agaramid ka sa pinukat poms ka na kita ka. Boy, hindi kaya. Ko na dyan nung kantay ada ka tinga medyo ti ada dyan. Buwan, ngayon part pellet feature di Jai. Feature page di Jai. And then di Jai, broadcasting na kanid. Actually, sinalya ka broadcasting fears no one, protects no one. Dahil Jai yun Mula sa bulwagang pambalitaan ng San Nicolas National High School. Wen. Dahil di ka kasi dyan, mga Mano kayo idin ko. Ay, sikat yung paling angkor. Sikat angkor. Sikat angkor. Apo. So, at dati 7, ayan. Lag ko alang na nag-ironic lang kasi sikat yung angkor kasi sikat ang masitan siguro. Ang korak, ang korak ko yun. So, ayan, diba? Then, nagbalinakpit pa yung reporter kasi dagiti manong-manang ko idikwa. Isudamot lang iti nagbaling angkor bidi. Isa ti mentor mo. May sa itihan kong, ayan, news reporter lang, nag-showbiz. Ako na showbiz reporter ka kami kat dapat ka arty-arty. Dajay, mula sa balitang showbiz, ako si Glenn Pong. Actually, mas kuanak pa yung dito ko ay sports hindi. Ay, sports ka pa. Ngamjak nag-sports. Sports. Ano medyo nakukuanak di ko. Actually, nagbali na nga ko nga gag-writer kada ano na dyan ti ko na dito no sports kaya ka tangas mo sit. News ay comics gags. Okay. Ano drawing ka? Haan. Sa balit taga-drawing? Sa balit taga-drawing. Ada talaga parang script lang. Ada talaga drawing. Ni Idol Joey, si Jaka mo no talagang sports pala. Hindi ubig isunaya. Talaga nga nakikita mo. Isunti talaga nga passion na mo. Idol Joey. Alam mo namin na sports ka medyo angas-angas nga kasi sports nga rin mga idol. Kaya ni Dayan Castillejo. Nakabaybayag DJ nga anan nga
report iti sportsan kasi kaangas mga idol. Magkita yung so niyarad idol Joe isi. Lala kaya no. Kana ni Ma'am Himawari, hello Ma'am Himawari. Hello, ma'am. Taga-contribute nak lang ti Pomset tula idi. When, siya napintas di ano publication idi. Actually tingamin pom ko kada ko idi ko puro linuluko. So, ayun man, English Filipino. Jure na dapat di pinagtipon ko English Ilocano, English Filipino Ilocano. Nagala kasi di kita lang ko nga talaga di ko tsaka muno apin nakalaling ti agradaw idi ko. So ko DJ ko ko. Hanak nga na hanak actually ko press nak idi ko. Hanak nga mapampay di magkilablaban na ta. Ay ang maki-press conference ak na panak pa UST Inkblots. Ma'am naabak kayo? Ngat kam nga naabak adda DJ ngamin kasla representative ka. May isa ka DJ representative ka. Pinamayan da kami kada kami di ko. Nagpidot-pidot de every ko. Kami nga naglalaban nga. Di ko dati parang seminars and ano dito. Kasi yung press conference naglalaban ko talaga. Example. Noong naglalaban kami, baka maakbak da. Ay, apoy. Diyos ko, sakpay. Wow! Joke lang. Ay, alwano ibaga na to na Joke lang. nangatong isbo. Ay, lalo na da guitar floor. Ipatuyayo ko lang dyan. Ay, Nandiyan mga idol ha. Ananan na idol Glenn. Anyway, no daduma, ihantay yung Yalang kasi dito iso dati iso pangrugrug yan. Pangrugrug yan. Nanguhubog ng kabataan. Yan. Dagito estudyante tayo. Yes, the school press ko. Yung dagito ubing tata naglalaing da. At tapos baro nga parang filthy school press conference tata idol Glenn. Anak ko na estudyante dati TV broadcasting. Yes. Dati ada green. Green screen wen tapos sa TV latat ayanda. DJ ko mati kaya ata portier rak edi irwar na dito anapi amok na kita radio broadcasting ko kay lablaban tinga miniligat na kami kay di ko pagbalid ng green tarupam isa na ni si Rek naglaad mo ka lang ang technician dito no okay mga idol tuloy tayo ito iti-itiman pa sasarita pakasaktan apo kada ito usapang schools press conference. I know they are enjoying right now. Yes. Regional to so adamin from La Union, Pangasinan, Ilocos Sur, Ilocos Norte mga idol. Kasi dito no siya tumati maala kadakwada iso dapat mga national press conference dito pangarap ko si ka idol Glenn national press conference tsak man lang nakapadpadak ni Tangem nakapadakdak mo ti national radio. Wow anak ko naman RMN. Wow. Pati siya karon di ko mo nagki-press conference nga ko agom hindi ko akit imunan mo nga job ko kat EJGMA. Di ba mga idol? EJ pa kakadwag da ko idi the Michael V. Di ba? Michael V. Dito Joey C. Michael V. Actually di kiti na kamay met di ni Michael V ay tatagat di kadwa ka ni Gina V. Ay projectile motion just muna idol Glenn. Sila ni Himawari. Okay, alam mo mga idol, oras na Intero Pilipinas, alas 5:32.